Kamusta friendships? Welcome back to my channel. Today, i-share ko sa inyo ang tip kung paano maging shiny ang ating buhok. Madali siyang suklayin. Hindi mo na kailangang magpa-reband. Para na rin na-reband dyan. Hindi na kailangang magpunta sa parlor para magpa-reband kasi ang mahal kaya ng magpa-reband lalo na dito sa Syria. Ginto ang magpa-reband. Kaya, parang ano na lang siya, DIY, do it your own. Kailangan natin ay hair conditioner, vinegar, any kind of vinegar, pero mas maganda yung apple cider vinegar. Pero wala kasi kaming apple cider, kaya ito na lang, vinegar, and of course brush, or suklay, or comb, and of course bowl, tabo. Dito natin ihahalo. Tapos maglagay na tayo ng konting, gawin nyo ito mga friendships pag yung hindi pa kayo naliligo ha. Kasi parang ito ang gigitat. Ang lagkit ng buhok ko, hindi pa kasi ako naligo eh. Tapos, look. Ito napanood ko lang sa napanood ko lang dito din sa YouTube. Try ko nga kung effective ba. Kasi lagi kong ginagamit lang kasi itlog. Lagay na tayo ng conditioner. Conditioner. Yan, conditioner. Lagay tayo ng conditioner. Look. Kahit gaano karami sa kung ano lang gusto niya. Conditioner. Tapos, lagyan ng kunting suka. Mga yung takip ng suka. Yun, lagay mo yan. Tapos, saan yung suklay ko? Ito, yung pang brush. Halu-haluin. Halukayin. Tapos, i-apply na yan sa hair. Lagay tayo ng ang tawag nito? Gloves. Plastic kasi. Pwede din gamitin yung kamay lang. Ate. Pwede din kamayin. Ilagay dito sa buhok. Pero ako, ganito yung ginagawa ko. Yung parang nag-ano ba? Suklay na maliliit. Ganun. Dali kayo, 30 minutes lang. Pero pag wala naman kayong ginagawa, paabutin nyo na ng 1 oras. Para mas maganda yung result. So, let's check it out after. So, ito na mga friendships. Nakapaligo na ako. Nakapaligo na ang lola. At i-dry na natin. Kung siya na mabilin kasi walang kasing power. Walang electricity. Hindi kaya ng battery yung lahat ng ilaw.
Sige, pam, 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 pam. So, this is it, pansit. So, ito na siya mga friendships and ang result. Tapos, yan. Shiny nga ba? Shiny. Pero, in fairness, it's easy to comb. So, mga friendships, if you want to have a beautiful hair like mine, charot, just try this simple tip. Simple and easy, nakakatipid ka na. Para ka nang nagpariband at hindi mo na kailangan magpunta ng beauty parlor. So, pag hair talaga ang pag-uusapan yun. Talagang ano ako dyan. Hindi ako gaanong sa mukha. Naalala ko nung high school ako. Pag umalis ako, pag naiwan yung ballpen ko, sabihin ko na lang, manghiram na ako sa kaklase ko. Pero pag suklay ang naiwan, talagang babalikan ko yan. Kasi mahirap na pag hindi naman pwedeng manghiram ng suklay kasi mamaya may kuto pa pala yung hiniraman mo or kaya balakubak. Mahawaan ka. So, nagchika-chika pa ang lola. So, this is for now, mga friendships. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na, libre naman. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga kaik-ika ng lola nyo. So, this is your Star Lola saying, no goodbyes, only see you again. Mwah! Love you all.